Alright, afternoon here in Esteban, Thursday ng hapon, October 6. And nandito ko ngayon sa harap ng track and field dito sa may Esteban. Ayan, nasa likuran ko lang yung track and field, and dito ako nagpark dahil nag-aantay lang ako ng ilang minuto pa guys, dahil yung anak ko, yung hinatid ko kanina, yung nasa trabaho, inaantay ko at susundin ko siya hanggang alas 6 kasi siya ng hapon ngayong araw. So guys, naisipan ko dito na lang mag-park, magantay kasi ilang minuto pa naman. Bali nandun lang yun sa bandang kaliwa doon, likod ko bandang kanan. So guys, may reason din kasi bakit ako nag-park dito, no. It's about usaping trabaho para sa akin, dahil mahirap magdesisyon kasi guys. Medyo naiinganyo rin sana ako, so pero kailangan pag-isipan ng many times. Mahirap din kasi pabigla-bigla kung maggugo ako o hindi. Mas okay, halos magiging triple sana yung kikitain ko kumpara sa kasalukuyang trabaho ko sa rail, sa terminal, kumpara sa kinikita ko doon. At ang kapalit naman, may puhunan lang guys, may puhunan, yan, puhunang gagapang. So ang puhunan guys, umakyat sa isang trabaho, yun yung uri ng trabaho, yung aakyat. Kailangan wala kang takot sa height, kailangan malakas ang loob mo, dahil talagang as in may puhunan. Dahil nga malaki ang kikitain, tulad nga ng sabi ko, magiging triple yung kinikita ko dito sa kasalukuyang trabaho. So guys, kung familiar kayo sa trabahong tower rigger ba yun, or tower climber, yung mga umaakyat sa mga tower, so mga may nag-i-install ng mga software or parts na linalagay sa tower. Let's say tower ng, kung sa Pilipinas halimbawa yung mga Globe dyan, or yung mga Smart, may mga satellite sila. So yun yung mga aakyatin. Kaya ang magiging puhunan guys, akyat. So puhunang akyat, ang kapalit naman magiging triple yung kikitain ko kumpara dito sa kinikita ko sa trabaho ko ngayon sa terminal, sa train. So ngayon, ito kasi guys, sure na sure itong trabaho na to, dahil mismo kakilala ko since nung bata pa ako, nung high school. Kakilala ko, at schoolmate ko pa sila, kaklase ko pa yung isa. Sila yung magiging kasama ko sa trabaho sa pag-akyat sa mga tower dito sa Canada. Yun nga lang, nag-iisip pa talaga ako ng maraming beses. Nag-isip na ako ng maraming beses. Ang iniisip ko pa ay parang wrong timing, na tulad nga ngayon, medyo taglamig na, lumalamig na. Kita nyo naman yung mga dahon, layana, or wala nang mga dahon yung mga puno. Ibig sabihin parating na yung taglamig, winter is coming na naman. So yun ang ini-imagine ko, yun ang iniisip ko, kung paano yung magiging datingan, o anong magiging lagay sa trabahong papasukin ko, or sa trabahong nag-aantay para sa akin guys. Kung kaya ko ba, paano kami aakyat pag ang panahon ay sobrang sama, snow, yung mga tower, yung mga bakal, frozen yun. So sino ba naman yung hindi mag-iisip ng ganong may pagka negative
kung anong mangyayari, paano ko ba gagawin, paano ko ba ipi-perform yung task na gagawin ko sa trabaho. So guys, ito. Kaya sabi ko kanina, kaya dito ako nagpark dahil isa sa ipapakita ko. Pero alam ko na medyo ano pa yan, medyo mababa lang yan. Siguro mga 150 ata yan eh. Ang binabanggit nung kaklase ko at saka nung schoolmate ko na magiging kasama ko sa trabaho, pag natuloy ako, mga nasa 300 meters ata. Itong nasa harapan ko, yung ipapakita ko sa inyo, mga nasa 150 ata ito. So, ayan, papakita ko sa inyo guys. Kaya ako nandito nagpark dahil may apat ditong tower. Ayan. So ayan, ito papakita ko na sa inyo. Alright, ayan na yung tower na yan. Ayan, oh. Ayan, isa, itong mismong nasa harapan ko. Ayan. Isusum natin. Ayan. Ayan. Sinum ko tapos sinum out ko. Ayan. Ayan. Kitang-kita nyo yan guys. Ayan. Mataas siya eh. So siguro mga nasa 200 or 300 yan. Pero may napapansin ako pag kami ay naglo-long drive, may nadadaanan kaming mga tower, mga satellite tower na ganyan. Mga halos doble pa dyan. Doble or triple ang taas. Tapos yun, yung may tatlo doon, oh. Tatlo, susumot ko. Ayan yung katamtaman. Medyo mababa lang siya, medyo mga nasa 150 siguro, 150 meter dahil malayo-layo ako. Pero pag nalapitan siguro halos magkakasing height lang ang mga yan, magkakasing taas lang. Pero yung nakikita nyo yung nasa yan, ito. Kung nakikita nyo yun guys, base sa mga napapanood ko, kasi yung schoolmate ko, si Victor, na vlogger kasi siya eh. Nag-vlog siya ng habang nagka-climb sila, umaakyat siya. Nasa tuktok na sila, nakaakyat na sila. Ayan. Nung dinungaw niya yung yung highway kasi nasa ibang probinsya sila eh. So yung guys, yung nung nadungaw niya yung yung kotse, yung mga sasakyan na dumadaan sa highway, parang laruan na lang guys, parang laruan na lang na napakaliliit. So di ko ma-imagine kung yung tower na yan, kung baka times 5 pa ng taas na yan or times 7 times ano pa yan. So ito, continue ko na dahil nalubat ako at pinaandar ko lang tong aking car at ginarge ko. So sana hindi mamatay. Yan, alanganin kasi yung punta ko dito. Biglaan din kasi dahil yung anak ko nga inaantay ko lang dahil pa-out na siya. So tutuloy ka na guys. Ayan. So yan guys, di ko ma-imagine kung yung yung nasa yon yung may parang mga tainga. Ganyan yung nakikita ko na ina-upload ni Vic sa kanyang vlog sa YouTube niya, sa YT niya. Nakita ko yan. Pero parang times 6 times 7 pa yung taas niyan. Kasi nung tulad nga ng sabi ko, nung dinungaw niya yung highway guys, nakita ko yung mga sasakyang dumadaan sa highway, parang mga laruan na lang. So I would say mga nasa times 5 times 6 times 5 to times 7 na taas ng tower na yan. So yun ang iniisip ko. And then yung magiging trabaho, aakyat dyan, yun nga puhunan o aakyat dyan, tapos yan, kompleto naman yun. Kailangan may harness, may lanyard, naka-anchor point. So hindi ka naman talaga aakyat dyan na wala kang ticket or yung hindi ka pasado sa requirement ng trabaho na yan. Kailangan ng ticket yan, yung full arrest yan. So napaka-importante, tapos hindi ka just basta aakyat hanggat wala kang first aid. Yan, kailangan may first aid ticket ka dyan, tapos yung napaka-importante nga yung full arrest yan. So sa kasalukuyan meron naman ako, kompleto ko ng ticket na yan dahil sa rail terminal sa amin meron kaming full arrest at saka first aid yan. May ticket ako ng mga ganyan, mga heavy equipment. So meron ako yan. So usaping task, trabaho,
Ano nga ba ang mga piniperform dyan? Ano nga ba ang mga ginagawa dyan? Kita nyo yan. So mag-i-install ng mga parts na which is baka may papalitan, may nasira, so babaklasin nyo yan. So more on handling sa may tools din kayong dala-dala dyan pag once na umakyat dyan sa tower na yan. Ayan. Tapos magbabaklas siguro or magi-install ng mga bagong parts na kailangan palitan or nag-a-update. Ayan. Kasi yung classmate ko, yung kaklase ko, siya talaga yung pinaka parang technician. Siyempre may maiiwan na isa sa baba. Kasi per crew yan eh. May maiiwan, nandun yung mga aparato sa sasakyan. So siyang may computer doon, may mga aparatos, siya ang na-navigate ata. So parang ganon. So may sa bawat crew may 3 aakyat dyan. So kung matuloy ako guys, dahil bago ko aakyat ako sa ganyang tower. So ganon yung magiging trabaho ngayon. Okay, so ngayon napakita ko na sa inyo guys yung 4 na tower na yan. Mga matataas pa dyan, mga 5 to 7 pa yung heights, mga times 5 to 7 pa siguro sa taas nyan. Mababa lang yan, mga 150 to 200 meters yan yung taas nyan, yung height. Ngayon sa usaping magiging sahod naman, kikitain. Kung ako ay sa kasulukuyang kumikita sa aking trabaho ngayon dito sa rail terminal, kasi marami akong mga ticket, nagdadrive ako ng locomotive or yung engine ng train, meron akong tractor or bobcat, payloader, forklift, yan yung aking mga ticket. Ang payday kasi namin, paycheck dito sa aking trabaho ngayon ay every Friday yon. So kumikita ako ng, para sa akin, dahil kung ikukumpara natin sa bansa natin sa Pilipinas, kumikita ako ng mga more than 800, deducted na yon. Out na dun yung mga RRSP, yung sa employee share stocks, yung parang share mo para kumita ka kumita ka rin. Kung ang company ay kumikita, kikita rin yung empleyado, yung isang empleyado. Yan, tulad noon RRSP, yung employee share stocks, yun na yung sinabi ko. At saka kung mga tax, mga kung ano-ano pa, mga pension, mga ganon, deductible na yon. So kumikita ako ng more than $800 per week, per every Friday, weekly yun. So ganon, malaki malaki na talaga yun. Ngayon kung matuloy ako sa trabahong ganito, sa pupuntahan ko, magiging times 3 siya guys. You know bakit? Unang-una, meron akong magiging allowance na 200 every day. So bayad ako ng 200 times 7 dahil ang isang linggo ay 7 days. So bayad ako ng 200 every day. So 1400, magiging 1/4 siya. So but ang magiging schedule is I'm gonna be working 3 weeks, 3 linggo yon, straight yon. 3 linggo ko mag-work and then 1 linggo kong mag-off. After ng 1 linggong off, balik na naman, deploy na naman. At depende kung saang project yon. All over Canada yon guys. So iba-ibang probinsya. Tulad ng aking schoolmate ngayon, nasa sila ngayon, nasa province ng New Brunswick. So nung nakaraang unang 3 weeks nila, nandun sila. Tapos may bagong tower na naman silang ginagawa, nasa New Brunswick ulit. Bumalik na naman sila doon. So 3 weeks sila doon, kakabalik lang nila nung nakaraang linggo. Tapos after makumpleto nila yung 3 weeks, babalik sila para mag-off ng 1 week, and then sasalangan na naman sila ng panibagong 3 weeks kung saang probinsya ang i-assign sa kanila, kung saan sila pupunta. Libre na yung lahat guys. Yung papunta mo sa airport, tapos eroplano, sagot ng company yon, sagot na yon. May pipick up sa'yo kung saang airport ka, saang probinsya ka lalapag, may susundo sa'yo. Bali yung company kasi guys,
marami silang office ata sa buong Canada. So kung sino yung basta may pipick up doon sa'yo. Ngayon, kagandahan pa guys, pag natuloy ako, balik magiging tatlo kami na magkaka-schoolmate, kaklase ko yung isa. Tapos yung magiging banding, yung magiging sistema ng working namin. So kumbaga familiarity sa bawat isa sa amin. Kasi sa isang crew magiging 4 na tao yon. So magiging mas maganda dahil kilala na namin yung bawat isa sa amin mula nung, kasi mga kababata ko. Tapos yon, the same time matuturuan nila ako ng mas maayos, may guide nila ako dahil syempre nga hindi na, kumbaga hindi na iba, hindi isang lugar lang kami sa sa Pilipinas, sa probinsya. Tapos parang magkakapatid na yung turingan, yung ganon. So magiging okay yung datingan ng trabaho, yung magiging sistema. Yan. So guys, yun lang muna kasi out na yung anak ko. So itutuloy ko na lang siguro pag may panibagong update or kung mamaya papakita ko rin sa inyo na yung mga marami ng pangungulit sa akin, yung kaklase ko, yung kumukuha sa akin, marami ng miss call sa akin since the other 3 days ago. Inaantay yung aking sagot, yung aking decision kung mag-go ako. Tapos the same time yung isa rin, yung schoolmate ko si Victor. Ngayon lang pagka-park ko dito, nagre-ring yung aking messenger. Tinatawagan niya ako. Kailangan din niyang alamin kung anong desisyon ko, kung matutuloy ako, dahil para makapaghanap na daw sila ng bago. Kasi ako ang unang pick nila. Gusto nila akong makasama, gusto ko rin kasing makasama sila. So sabi ko mas maganda ka ako, maging isang crew tayong tatlo magkakasama para maturuan nila ako ng maayos, mai-guide nila ako ng maayos. Dahil iba pa rin yun, magkakakilala na kami ng husto ng mga kababata or mga kaklase ko sila. So mas maganda yung datingan So yun guys, naka-screen shot yun. Papakita ko yung mga miss call na sinasabi ko na kailangan nilang malaman agad-agaran kung ano yung magiging desisyon ko, kung nakapag-decide na ako kung mag-go ba ako or maghahanap na sila ng panibagong hire, o para i-hire nila para makasama nila, para mabuo yung grupo na yun. So yun lang muna guys. Thanks again for watching on my content today. So sana share ko lang sa inyo kung ano yung mga buhay Canada, and siguro naman part of my sa mga buhay ko dito sa Canada, yung ganito, usaping trabaho, pero usaping trabaho para sa akin pala. So guys, bye muna guys.